Magandang araw sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Muli po mga kaibigan, narito na po ang pagpapatuloy at ika-apat na yugto ng Liham Kasaysayan na ipinadala ni Marites dito sa ating dula. Love and Memories. Lagi akong dinadalaw ni Danny, pero umuwi siya ng maaga para hindi siya makita ni Joyce at parang nahulog na rin ang damdamin ko sa kanya. Pero pinipigilan ko yun dahil iniisip ko ang aking anak. Minsan pinagsabihan ako ni inay tungkol sa aking pag-istrikto sa aking anak, pero hindi ako nakinig sa kanila dahil ang alam ko tama ang aking ginagawa. Bakit ganun si Mami? Lagi niya akong pinapangaralan. Wala naman akong masamang ginagawa. Lahat ng binibili niya sa akin, lahat ng pinapagawa sa akin ay ginagawa ko. Pero bakit ganun? Ayaw niya akong makipagkaibigan sa mga lalaki. Hindi naman pwede yun. Alangan naman na magsungit ako sa mga lalaking nakikipagkaibigan sa akin. Baka kung ano ang gawin sa akin. Alam ko ang kinatatakutan ni Mami. Ayaw niya akong mag-asawa ng maaga. At hindi ko naman yung gagawin. Dahil ang gusto ko, makatapos muna ng aking pag-aaral. Naku, kung di ko lang iniisip kung saan ako pupunta, o kaya kung may masamang mangyari sa akin, kung aalis ako ng bahay, talagang lalayas ako. Pero, anong gagawin ko? Hayaan ko lang si Mami na diktahan ako sa lahat ng mga gagawin ko? Paano na lang ako? Pag nawala siya, wala nang magsasabi sa akin kung anong gagawin ko. Hindi pwede ito. Nagawin lahat ni Mami ang kanyang gusto para sa aking pag-aaral o sa aking mga kinikilos. Kailangan na sabihin ko rin ang aking nararamdaman. Pero kailangan na tulungan ako ni Lola dahil baka pakinggan niya si Mami na hindi naman niya dapat na pag-istriktuhan niya ako. Lalo na sa pagkikipagkaibigan ko sa mga lalaki. Ngayon lang ako nagkaroon ng kaibigan na lalaki. Pagkatapos, pagbabawalan pa niya ako. Ano kaya? Kung lalayas ako para magulo ang isipan ni Mami, tama kaya ang gagawin ko? Pero saan ako pupunta kung sakaling lalayas ako? Mamaya na. Kailangan na kausapin ko ang kaibigan ko. Baka may papayo siya sa akin. Oo nga. Dapat lang na may makatulong sa akin para alam ko kung saan ako pupunta. I'll be with you for the rest of my life. Huwag ka sanang ganyan, anak. Masyado kang istrikto at apektado na ang anak mo. Hindi masama ang ginagawa ko, inay. Gusto ko lang makaiwas si Joyce sa kapahamakan. Baka makaisip siya ng masama. Tama na, inay, ha? Alam ko ang ginagawa ko. Ang hirap kasi sa inyo, lagi yung kinakampihan ang apo nyo. Alam naman ninyo kung paano ako niloko ng kanyang ama.
hindi ko ipapahintulot na mangyari sa kanya ang pinagdaanan ko. Huwag mo sanang ikumparang isipan mo sa iyong anak. Inay, anong ibig niyong sabihin? Matalino ang anak mo. Hindi yun maniniwala sa pambubula ng mga lalaki. Hindi gaya mo na binigay mo na kaagad ang sarili mo sa minamahal mong lalaki. Kaya ganyan ang naging kapalaran mo. Inay, sandali lang! Mag-usap muna tayo! Hindi totoo ang sinabi ninyo! Nakakainis. Nakikialam na naman ang inay sa pagdidisiplina ko kay Joyce. Hindi. Kahit anong sabihin ni inay, hindi ko pwedeng pabayaan ang anak ko. Hindi! Minsan ang isang simpleng ngiti ay mayroong dala. Isang tapat na hangarin at pangakong dakila. Hindi man ito pinapansin, minsan'y babalik. Talaga bang hindi pwede na i-retig kita hanggang bahay ninyo? Para makilala ko naman ang mami at lola mo. Huwag na, RJ. Magagalit sa'yo ang mami. Baka kung ano pa ang masasakit na salita ang maririnig mo, nakakaya sa'yo. Alam mo, huwag kang magtampo sa mami mo kung maging stricto siya. Dahil para rin sa iyong kapakanan ang iniisip niya. Para hindi mapahamak ang anak niya. Salamat sa paliwanag mo, RJ. Talagang iba kang kaibigan. Nakakaintindi ka, pero ang mami ko, wala. Hindi niya ako maintindihan eh. Joyce? Ha? Si mami? Nakita niyo tayo. Lagot ako. Mali na yung ginagawa mo. Talaga lang ha? Dito ka nakikipag-usap sa isang lalaki na alam mong madilim na lugar. Mami, inihatid lang ako ni RJ. Wala kaming masamang ginagawa. Kwan po, ma'am. Inihatid ko lang siya. Wala naman. Hindi ikaw ang kausap ko. Bastos ka. Sige! Malis ka na! Alis! Opo, ma'am. Sige, Joyce. Alis na ako. Mami. Oh, talagang babae ka. Lumalandi ka na, ha? Aray ko, mami! Bitiwan yung buhok ko! Nasasaktan ako! Tama na po, sige, mami! Sige! Doon natin ituloy sa lubang pag-usap natin. Dalihan mo! Mami! Aray ko na! Tama na, mami! Huwag po yun ako natin! Aray ko, mami! Ng pangaralan si Joyce. Hindi na niya ako sinusunod. Papaano naman kasi si inay konsentidor. Kinakampihan niya lagi si Joyce. Kaya naging matigas ang kanyang ulo. At hindi na siya naniniwala sa akin. Marites, anak. Alam ko na, inay, kung ano na naman ang sasabihin niyo sa akin. Sigurado na mali na naman ang ginawa ko sa aking anak. Oo nga, Marites. Sobrang ginagawa mong parusa sa kanya. Kaya... Eh, pwede ba? Huwag na nating pag-usapan yan. Ang mabuti pa, matulog na kayo. Iwanan niyo akong mag-isa rito. Anak, naawa na ako sa anak mo. Huwag mo sanang saktan. Tama dahil... na! Tama na kay inay! Hindi kayo nakakaintindi ng salita, ha? Marites! Hindi ko kailangan ang paliwanag ninyo, inay! Alam ko ang ginagawa ko! Naiintindihan niyo? Ganon pala, ha? Sige! Magmula ngayon ay hindi na ako makikialam sa ginagawa mo! Bahala ka na sa buhay mo!
nakakatiis. So, sobrang higpit na, Mami. Maraming bawal. Halos hindi na ako makahinga. Dahil sa dami ng bilin niya sa akin. Na bawal dito, bawal doon. Hindi naman ako bata para lagi niyang pagsabihan. At ngayon, sinaktan na niya ako. Dahil nakita niya na inihatid ako ni RJ. At masama ng iniisip na ginagawa namin. Ano kayang paraan ang gagawin ko para maintindihan ako ni Mami? Bahala na. Kailangan na makausap ko si RJ. Baka may maipapayo siya sa akin. At yun ang gagawin ko. Pumasok, Joyce. O ano, nagkaayos na ba kayo ng mami mo? Ano bang ginawa pa niya sa'yo? Sinampal, sinabunutan, at kinurot pa ako. Hindi ko na kayang sobrang pananakit ni mami. Kaya ang iniisip ko ay hindi na ako uuwi sa amin. Ano ka mo? Hindi ka na uuwi sa bahay niyo? Eh, bakit naman? Saan ka pupunta? RJ, tulungan mo ko. At maghanap na ako ng ibang matitirhan ko. Masama yung iniisip mo, Joyce. Huwag mong gawin yan. Mas lalang magagalit ang mami mo sa'yo. Basta, ayaw ko nang tumira sa bahay namin. Sige, kung hindi mo ako matutulungan sa problema ko, maghanap na lang ako sa ibang kaibigan na baka matutulungan nila ako sa aking problema. Huwag, Joyce. Sige, tuturuan kita. Kung gusto mo, tumira ka muna sa bahay namin. Ha? Totoo, RJ? Oh, salamat. Maraming salamat sa iyo. Sabi ko na nga ba, talagang tunay na kaibigan ang turing mo sa akin. Naawa ko sa iyo, Joyce. At isa pa ay... Oh, bakit hindi mo ituloy ang ibig mong sabihin? Para malaman ko. Huwag ka sanang magagalit sa pagtatapat ko, ha? Eh, hindi ko na mapigil ang sarili ko. Na ako'y umiibig sa'yo. Mahal kita, Joyce. RJ? Na ako pinapakinggan ni Marites. Kung ano ang gusto, yun ang masusunod kahit mali. Masyado siyang mahigpit para hindi raw magaya sa kanya si Joyce. Pero nakikita ko, parang gusto nang mag-rebuild si Joyce. Pero wala akong magagawa. Kaya mas mabuti kung aalis na lang ako dito sa bahay. Para di ko na makita ang masamang ginagawa ni Marites sa kanyang anak. Ayan. Nailagay ko na sa bag ang mga damit ko. Doon muna ako sa aking kapatid. At magpahinga muna ako doon. Magandang mamasya dito sa tabing dagat, no? Parang nababawasan ng konti ang aking problema. Huwag ka munang mag-isip. Ipanatag mo ngayong kalooban. Pag akong kasama mo, hindi kita pababayaan.
Salamat, RJ. Bagong kilala lang kita, pero handa kang tumulong sa akin. Gaya ng sinabi ko sa iyo, Joyce. Magkasundo tayo sa ugali. Eh, di pwedeng wala akong gagawin para malutas mang iyong problema. Pero hindi ka pa nag-aaral, ha, kung hanapin ka ng iyong mami? Sa palagay ko, walang pagmamahal sa akin si mami. Dahil ang nag-alaga sa akin mula bata ko, hanggang ako'y lumaki, ay si Lola. Siya ang nagpadama ng pagmamahal ng isang ina. Ano? Eh, bakit ganun ang mami mo sa'yo? Ano ang dahilan? At di kanya inalagaan? Ang sabi ng Lola, ay niloko raw siya ng aking ama na hindi na nagpakita sa kanya. Hanggang ngayon nga, ewan ko lang kung totoo yung sinabi niya sa akin na patay ng aking ama. Eh, paano yan? Kung sakaling buhay pa ang ama mo at magpakita sa'yo, mapapatawad mo ba siya? Kung mabigat ang dahilan niya, ay kaya kong patawarin. Bakit hindi? Matagal ko na siyang hinihintay para makita siya. Eh, mabuti naman at hindi ka naghihinanakit sa kanya. Dahil siya ang magulang mo. Na kung wala siya, wala ka rin dito sa mundo. Sana nga balang araw, magpakita sa iyo ang iyong ama. Gustong-gusto ko rin makita ang aking ama. Dahil mula pagkabata ko hindi ko siya nakasama. At naiingit nga ako pag may nakikita ako na ibang bata noon na may ina at ama. Sana makilala ko siya. Alam kong nandito siya kagabi dahil hindi rin ako kumain dito dahil sa labas kami kumain ni Danny. Ano ba itong nangyayari sa buhay ko? Galit si inay sa akin. Siguro umalis. At si Joyce naman ganun din. Pumunta ako sa school nila pero hindi raw siya pumasok. Dalawang araw na. Saan kaya siya nagpunta? Sigurado ako na nagtampo sa akin dahil sinaktan ko siya. Ngayon, saan ko siya hahanapin? Saan? Nangungulila ako sa aking apo na si Joyce. Ano na kayang nangyari sa kanya sa piling ng mami niya na walang pakialam sa damdamin ng anak? Nag-iisa siyang anak pero walang nadamang pagmamahal mula sa ina niya. Naawa ako tuloy sa kanya pero wala naman akong magawa dahil hindi nakikinig sa akin si Marites. Kailan kaya mababago ang ugali ni Marites? Baka iwan din siya ng aking apo. May kumakatok. Sino kaya yan? Sandali lang! Inay, mabuti naman at natagpuan ko kayo. Patawarin niyo ako, inay, sa nagawa ko sa inyo. Anong kailangan mo? Bakit mo ako sinundan dito? Inay, pakiusap. Bumalik na kayo dun sa bahay. Dahil nag-iisa po ako doon. Lumayas din po si Joyce. At hindi ko alam kung saan siya ngayon. Hindi mo alam dahil hindi mo siya hinanap. Siguro, masaya ka na. Dahil wala ka ng anak na pagagalitan pa. Sige, umalis ka, Marites. Saka na ako babalik doon. Pag natagpuan mo na si Joyce. Inay?
Buti naman at dinala mo ako, Dani. Dahil nag-iis ako dito eh. Siguro ba hindi ka nagpunta dito? Baka makaisip na ako ng asama. Eh, saan ba nagpunta ang mga kasama mo rito? Bakit ikaw lang nandito at umiinom ka ng alak? Manisinay. Dahil sinagot-sagot ko siya sa pakikialam sa pag-i-stricto ko kay Joyce. Ganon din ang anak ko. Lumayas. Nanap ko pero wala eh. Hindi raw pumasok sa klase niya. Kaya malaki ang problema ko ngayon. Gusto kong maglibang. Parites, nandito ako na maglilibang sa'yo. Mahal kita. Kaya di kita pababayaan. Ha? Niyakap mo ako? Dani? Huwag! Marides, kailangan na magsama na tayo para may tutulong sa'yo at kasama ka habang buhay. Ayun, Gito. Dani? Marides. Marides. Dani? Tuluyan na nga kayang mahulog ang loob ni Marites kay Dani. Saan nga kaya nagpunta ang anak ni Marites? Mga kaibigan, huwag ninyong kaligtaang subaybayan ang pagpapatuloy at ikalimbang yugto ng liham kasaysayan na ipinadala ni Marites dito sa ating lula. Love and Memories. Mga nagbibigay buhay sa ating dula ay sina Mayra Abrihal Narnola, Susan Malikdem, Robert De Guzman, Yehuda Ismael, Eva Alcoriza, June Cabato, Ami Diaz, at si Oscar Ora. Technical supervision at musika ni Oscar Ora. Nilapatan ng tunog ni Robert De Guzman. Mula sa panulat at direksyon ni Ami Diaz. Love and Memories. Inihahandog sa inyo ng F3 Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radyo, Philippines.